Ukis si Sabam. Pinamaya magitipon ti Saban. Ay na, makita na kalaiking kanya tao eh. Oh no! Sureball, malmalun na ka. Napay kanino ba ito? Ay, sauce! Madami ang mga nagatang na ni Kapitan Salvador ato yan. Sureball, may pabarangay ka ditan. Dita ka may balo doon. Ko. Huwag ka na magsalita. Bakit ano bang problema mo? Bakit ka ganyan sa akin? Huwag mo akong hawakan, nakakainis ka. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo ah. Alam mo ba kung ano yung mga pinagagawa mo sa akin? Nakakasakit ka na, porket wala lang akong time sa'yo. Nagtratrabaho lang naman ako para maibigay ko yung gusto mo. Tapos ganyan lang gagawin mo sa akin? Sige, sinamon. Madinak sagutan ni Emma. Siya mo't sumublat kanya. Pwede bang dumungig ka muna sa paliwanag ko? Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Nay, tiningpada ni Baak. Nagsakitin, Jones. Nakakadalawa ka na. Kulang pa yan, sa sakit na nararamdaman ko. Eh bakit? Wala naman akong ginagawang masama. Walang ginagawang masama. Tama ba yung nasa loob kayo ng kwarto? Napakalandi nyo. Kaya lang naman kami nasa kwarto, pinatahi ko yung brief ko. Magpapatahi ka lang pala ng brief. Pwede naman sa labas. At sa kwarto pa. Eh ayaw ko kasing may makakita sa amin. Baka kung ano pang isipin nila. Sa tingin mo, pag nasa loob kayo ng kwarto, wala silang iisipin? Kaya nga kami nasa loob ng kwarto para walang makakita sa amin. Nice. Para wala silang isipin. Anong klaseng utak ang meron ka? Utak baka tinda kanya nata. Kapag nakaungod ka kanya, natin pagkaskastam nga main. At tanungin kita, Baak. Sinong mas mahal mo? Ako o si Angie? Ano ba kasing klaseng tanong yan? Sige, subukan mong Angie yung isagot mo. Nakikita mo tong bakal na to? Lulusot yung ulo mo dito. Hindi naman kasya yung ulo ko dito ah. Bakit? Yan ba yung tinutukoy ko? Yan yung nasa baba. Yung walang utak. Tagkas angin Baak. Kawan ka no utak na taulaw. Sobra kami. Numum lang, sabay ngagpanpanuno tati ulok. Dami mong alam. Diyan ka na nga. Tatrabaho pa ako. Wala, hindi dyan yung daan. Wala kang pakialam. Hi babe, where are you going? Don't worry, I'm here to save you. Save you? Save you, kabayo? Anong po? Natingpaak pa tuloy. Sakit dyan matingpa. Nagmaritisa lang, natingpaak pa. What? Oy, si kayo nga marites. Madiyo kayo matingpa. Madiyo raramidan na to. Hey, gusto sa bana. Oh no! Panay lang ang sipat kon. Tuwa ala bumaway. Matikas tuwin na. Aray ko, masakit mag-ayam, tangki mag-ayam sama. Tinlag ka ba't tinula ako? Kisti sa bamaw. Oh, no! Na alak. Ay, kisti sa bamaw. Kisti sa balan. Kisti sa bamaw. Ang ganun. Adin nagkabutin Yeah, boy. Adin nagkabutin. Adin nagkabutin Adin nagkabutin. Adin nagkabutin Nih, napala na. Oh no! Ayun! Sana Ayos. Wala, wala. Hindi masun. Nagsabitin, George. Yeah, boy. Hoy.
Pwede pagkaskastam. Pa naman. Oh, Nabanong ako. tibig busan. Tom. Kisi sabam. Pinamaya magitipon ti saban. Ay na, makita na nakaliking kanya tao eh. Sureball, malmalun na ka. Napay kanino ba ito? Ay, saus! Madami ang mga nagatang na ni Kapitan Salvador ato yan. Sureball, may pabarangay ka ditan. Dita ka may balo doon. Naku, apay tatam lang yung baga. What? Nagado nga punti na tibako. Kung di ka mga may nagdamdamag, tira ka mga tira. Kaya natin problema. Ni Mayla. Di nakmit ngamin nga katungtungin. Ay na, bayam ni Maylan. Sakto pa'y. Babawi na yung tud na. Pay, yan natihintid na kanyam. Ha? Kinik ka na lang matati, pressure cooker. Makadomingo lang, nala na mo lang. Kinagunggunam ah. Manmamanmanan naktumoy. Baka sa uka man. Anak, kasano ta? Nagbaka nga talagaan. Nagrigat ka diti kastuin, Andres. Problema ni Mayla. Problema pa gito sa bangay tumbak. Kinaspag ka. Bahala ka magpaliwanag kini kapitanan. Lagi tayo naramid mo. Basta no ramidik, Andres. Tulungan naman. Jak talaga munti ko ikaw. Kaya mga tulungan ka. Gawin na, Andres. Sige, tulungan ka. Yeah, boy. Yung kinikapitan lang ha. Nice. Hoy, sige. Basta no ramidin ta. Itumba-tumba ta mami nga sabanan. Kasabay ta may balo doon. What are pensarto ko naman? Yeah, boy. Talaga, Andres. Kuyugin na di pagbaludan. Kawin na. Nice. Yung bagpay ta, libre di makan. Dapin ako gwardyata. Sa bagay, mayat sa tayong bagama. Yung kasanumit di pamilya mo nga eh. Kimabali mo dumalaw jay. Oh, di kikinita kami latta. Sa kano mo dumalaw suna. Ibaga no ka nagdala ti tubay ta. Minom tano ka di balo. Ay, wait, mayat sa ata nga napanunot mo, Andres. Oh, yeah. Natahimik di jay, ado tiyaging tropa ta jay. Yeah, boy. Oo ka na. Dahil, nagdupay nga po sa mga itong bata na eh. Ay, raman mo pa yung kita. Ato lang ani. Ay na, na may mayat na itong bata mamin na kita. Okay. Dakkel kaso ta. Nabayag tanong ka di kwa, kulungan. Ay, kas jay ha? Ano ado te may itong bata na baybayag tan jay? Kuha na. Kino, anda sa gasot ato nga po nga sabak eh. Sa gasot ng mga aldaw jay ah. Sa bagay, baring mamiss namin ni Mayla. Baring dalawin na. Ana, mayat ya. Nakapanunot kan. Nakapanunot kan, tirahin tan. Abang akong pitao na eh. Ako pinikapitan. Sige, garawin tan, Andres. Agpupudot pa lahat yung ulong kayo. Tagita, tikit mo. Gua, minumak pa ito pamigsa tao. Minum ka pa eh. Okay. Doon, anda dapat pamigsa tao naman. Isuan. Paitan, takabangir. May balot tan. Sabay! Nabawa nun! Nakapulan! Gi, alam kita mo bola! Ay ko! Malugak. Kasano ate Andres? Nayabwal ko mga tadabunganan. Ayos lang ata ba? Wala tagarog naman ti bunga nata. Sumo natin may dagdag di kulungan. Eh kasano no, da sa nga gasot nga bunga na ajay. Di 200 days na di kulungan. Kamu balin bawasan nata. Tawan ni bidin siya ta. Nice. Balin na dyan ha. Yeah, boy. So atan Andres, mabalin nata do gasot nga daw eh. Paring mamiss na ni Mayla. Kuno iso kaya mo kung di kadwaan ka ta. Oh, yeah. Ano pa yung ortiro rhyme? Tirahin taman na tartabangan rin. Ato dati ko na. Basi tataw. Adyan ni adadong. Sige, tadjay ko ipapas ti sakit ni naki mo. Sige, tan. Patakam. Habang mo pinakapitan. 3 minutes lang at Andres, matumbata maamin na yun. Hey, 1 minute lang ato. Basta siya. What? Patakam.
Oh,